Ito ang naging pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation address Hulyo ngayong taon. Anya, umabot sa mahigit 70,000 operasyon ang isinagawa ng kapulisan na nagresulta sa pagkumpiska ng 44 na bilyong pisong halaga ng illegal drugs at pagkaaresto ng mahigit 77,000 drug suspects. Dagdag ni Marcos Jr., subalit sinalungat ito ng Dahas Project ng University of the Philippines Diliman Third World Studies Center dahil as of August 2024, umabot na sa mahigit 700 ang naitala ng naturang watchdog na reported drug-related killings sa ilalim ng administrasyon ni PBBM. Kaugnay ng mga naging pahayag ng presidente sa kanyang pagpapatuloy ng umano'y bloodless drug war, nagbahagi ng kanyang saloobin at panawagan ng human rights advocate at chairman ng Free Legal Assistance Group na si Attorney Chel Diokno. Huwag lang sana salita. Samahan natin ng paggamit ng body camera sa bawat anti-drug operation para transparent yung operasyon. Dagdag ni Attorney Diokno, may mga alituntunin din na dapat sinusunod ng kapulisan sa kanilang kampanya at mga operasyon laban sa ilegal na droga. Nandun naman yung mga proseso na dapat iiral sa lahat ng mga police operations. Nasa PNP manual yan at nasa Comprehensive Dangerous Drugs Law. Kung seryoso talaga ang pamahalaan na bloodless yan, kailangan walang shortcut. Arlen Salonga, CLTV 36 News.